Good day mga kalaagan, ngayon magre-review ako ng isang Beat after 1 year kong ginagamit. So bago yan, intro muna tayo, pasok. So yun, balik tayo sa ating topic mga kalaagan, no? So ang una-una kong hindi nagustuhan sa Honda Beat FI, yung kanyang stock na headlight. Kasi napaka madilim, hindi siya gaanong maliwanag sa gabi, kaya di ko siya nagustuhan. Tapos after 1 year kong ginagamit ito mga kalaaga, no, ang bilis niyang mapudpud. Itong kulay na to, itong part na to, ang bilis niyang mapudpud. Tapos after 1 year kong ginagamit mga kalaagan, ito yung gulong niya sa likod, pudpud na rin. So kailangan na siyang palitan mga kalaagan, no. So isang taon ko rin nagagamit tong gulong na to. Tapos dito sa harap mga kalaagan, goods na goods pa rin. So makapal pa. So matagal pa tong mapudpud mga kalaagan, no. At ang mga napalitan dito mga kalaagan is yung heat guard niya. Bago na to, para magmukhang carbon Lodi. Sana all. Tapos yung kanyang brake lever, handle grip, pinalitan ko na rin. Tapos yung kanyang side mirror mga kalaagan, hindi na yan stock. Tapos pinalagyan ko na rin ng mini driving light para mas maliwanag siya sa gabi. Tapos binilhan ko na rin, pinalitan ko na rin yung kanyang headlight, yung mas maliwanag mga kalaagan. Wow naman! Wow! Wow! Yun, nilagyan ko rin ng rubber matting. Tapos ang tail light sa likod mga kalaagan, goods na goods pa rin. Signal light left and right, goods na goods. Tapos yung headlight switch niya dito mga kalaagan, no, goods na goods pa rin. Tapos yung ano niya, yung horn niya mga kalaagan, goods na goods. Signal left and right, goods na goods. Starter niya mga kalaagan, goods na goods pa rin. Tapos ang takbo niya mga kalaagan is nasa 14,000 odo na mga kalaagan, no, after 1 year kong ginagamit. So goods na goods pa rin, wala pa tong problema dito mga kalaagan. Yung brake shoe niya dito sa likod mga kalaagan, goods na goods pa rin, makapit na makapit. Tignan nyo naman, hindi pa siya masyadong naka-adjust, no? Yun, no? Hindi pa siya masyadong mapuwersa. Goods na goods pa rin, makapit mga kalaagan. Tapos yung brake pad niya dito sa harap, goods na goods pa rin, makapit pa rin mga kalaagan. Kahit may angkas ako, tapos naka downhill, makapit pa rin siya mga kalaagan, no? Tapos itong panggilid dito mga kalaagan, di pa to nabubuksan, so goods na goods pa rin. Yung shock niya dito mga kalaagan, no, goods na goods pa rin, hindi siya matigas, malambot pa rin siya. Tapos yung makina niya mga kalaagan, hindi pa yan na nabubuksan talaga. So stuck na stuck pa talaga siya. So hindi pa to nagagalaw. Sound check tayo mga kalaagan, no. Isang start lang to mga kalaagan, aandar na. Yun. Yun mga kalaagan, no. After 1 year kong ginagamit, hindi pa yan nabubuksan yung panggilid mga kalaagan. Parang bagong kuha lang sa kasa, walang lagitik. Depende lang siguro yan sa pag-aalaga mga kalaaga, no. So lagi naman akong nag-change oil dito. So yun, goods na goods. So yun lang ang topic natin ngayon mga kalaaga, no. So sa mga may balak bumili ng Honda Beat, goods na goods talaga to. Ito yung isa sa may pinakamatipid na konsumo sa gas, Honda Beat FI mga kalaagan, no. Sa 110 category.
So yun, kita-kits sa susunod na vlog. Ride safe, peace off.